Hi, welcome to my channel, JM Kahal Skill. Ang video tutorial natin ngayon ay ituturo ko kung paano isolve ang problem ng ceiling fan na ito. So, ang problem ng ceiling fan na ito ay hindi na siya mag-ikot kapag i-turn on siya. So, ang una natin gagawin ngayon, i-test muna natin siya kung mag-on pa ba. So, kailangan kasi mag-on. Di bale na hindi siya mag-ikot, basta mag-on siya. So, i-connect muna natin ito sa outlet. So, lagay muna natin itong ano niya para masaksak natin sa outlet. So, wag gayahin ito guys. Wag gayahin ganito, cellophane, yung pang balot sa wire. So, ginawa ko lang ito kasi hindi naman to permanent, pang testing lang. So, hindi naman siya matagal. Sandali lang to ilagay. Hindi ito siya advisable. Kailangan electrical tape. Meron na siyang pwede natin isaksak sa outlet. So, ito-test muna natin siya. So, saksak natin ito sa outlet. So, nag-on siya guys. Nag-on siya. So, ibig sabihin, pwede nating i-fix yung problem niya. So, kapag ganito kasi hindi siya mag-ikot, pero na-on siya, kaya nating i-solve. So, tanggalin na natin sa outlet guys. So, papakita ko sa inyo kung paano i-fix yung problem na ito. So, na-testing na natin guys kanina. So, ma-on siya, pero hindi lang siya mag-ikot. So, kaya natin itong i-solve. Tanggalin muna natin ito. Ang susunod natin gagawin ay tatanggalin natin ito. Tanggalin natin itong screw para
ma-reverse natin sa para madali natin siyang ikot-ikotin at ma-check natin yung dito sa likod. At then tanggalin natin ang itong screw. Lahat tanggalin siya. Ito guys, kailangan lagyan ito ng oil para makaikot siya ng maluwang. So sumikip na kasi siya dahil sa nawalan siya ng oil. So kailangan linisan ito at lagyan ito ng oil. Itong dalawa, lagyan dito ng oil tsaka dito. So kailangan tanggalin natin ito para malinisan natin ito.
ito guys. So ito talaga ang masikip sa kanya. So yan, puno siya ng kalawang, maraming kalawang. So yan ang naging dahilan kaya siya sumikip at nahirapan ng umikot. So ito ang kailangan nating linisan. So linisan lang natin ng sandpaper, gamit ang sandpaper, o kung wala, pwede natin gamitin yung mga ganito, matutulis na ganito, pwede natin gamitin pagtanggal. So hanap na lang tayo ng maliit-liit na, mas maliit tayo dito para mabilis natin linisan. So ito, dahil sa kalawang na ito, itong naging dahilan ng pagkasikip niyang mag-ikot. So hanap muna tayo ng tanggalin natin yung pangtanggal natin ng ng kalawang. So lagyan natin siya ng oil para madulas, mabilis siya matanggal. So ito, kitang-kita naman, may sobrang itim na siya, nangitim na talaga, sobrang dami ng kalawang. So yan ito. So lagyan natin ito ng oil at linisan. Itong oil natin. So kanina guys, mahirap talaga siya mag-ikot. So kanina guys, yung tinestingan ko siya, hindi siya mag-ikot dahil sa sobrang dami ng kalawang. Anyway, kung nagustuhan nyo ang video natin guys, huwag nyo kalimutan pindutin ang like button. At kung bago pa kayo sa channel na ito, huwag nyo kalimutan pindutin ang subscribe button at bell notification button para ma-update ka sa lahat ng latest nating videos.
Oh. Oh, sige. Okay, thank you.
I-testing na natin. I-test, isaksak na natin guys. So, ito. Di ka kumaon? Na, kumaon pa sinig-sinig ka. So, switch on natin. Switch on. So, yan. So, umikot na siya guys. So, na-solve na natin yung problem niya. So yan guys, kung may na-encounter kayong ganitong problem ng ceiling fan na on siya pero hindi mag-ikot yung propeller niya, ito, hindi siya mag-ikot pero nagba-vibrate dito, maramdaman nyo nagba-vibrate dito, yun lang ang gagawin nyo, linisan nyo lang at lagyan ng oil. Okay, kabit na lang natin yung cover niya. So since okay na siya, so ang gagawin natin ay ilagay na lang natin yung cover niya.
I-connect, ilagay na natin doon sa panglagyan niya, sa doon sa ceiling. Ano magamit na natin. So, ikabit na natin yun, guys. But we slid so far, no one will hear us. I'll fetch my faithful foe. Oh! Only I need both hands to hang on to the horn. Wait, Jake said horns were sometimes sounded for sending messages. If I can just blow into the horn. Hannah, good idea. But we must move together to stay balanced. That's the out horn. That sounds like a call for help. I suggest we stay silent so the sound won't shatter the ice. I will be more silent than you. Wasn't Captain Turbot up there with Francois? Yes. What did they do? I don't know. They must be in trouble. Ryder, did you hear that horn? The Turbots need help. We heard it. Rocky, you take Chickaletta and the clock back up the trail. Everest, let's find the turbines. The salespeople over there. The Papa Ball is here. We are saved. Whoa! It would be wiser to whisper our words. This rescue's gonna be tricky. I have an idea. Grappling up. Captain Turbot, Francois, now jump into the pot. Good thing we still have the fondue pot, no? Thank you, Paw Patrol, for rescuing my precious Chickaletta. And my family's cuckoo clock. And the family of Francois and Horatio Turbo. You're welcome. Whenever you're in trouble, just... Furrow. Time for the... Uy. Shabam! Wala ko lang na. Ito lang ba? Pag-shopping niya.
It's gonna be a hot, hot, hot party! Ngayong hapon sa ASA, nothing to! From the dance floor hotties! Plus isang fierce number from AC, Mai, and King Chu. Hot voices on fire with the ASAP icons and singers. Plus, young Kapamilya singers jamming to the hits on Geneva Cruise. Ilan hot, Philippine fresh as we kick off the biggest songwriting competition in the country. Kimi, 11th edition, with the newest sound, Kyle and Jeremy, Jamiko, Amsunta, and our very own Moira. At kasama rin natin ang trending cast ng He's Into Her. Mahihilit na Pogo collabs from Bamboo with Angeline and Clarice. Morissette and Regine Velasquez out of Casid. And another first on the ASAP stage, Mansot Me and A.B. Wow with the Wowettes. Dito lang sa ASAP na Pinto. Stop. Pag pumatake ng bangko, pinag-i-store mo. Sabi nila ang pink, pa-sweet and pa-pretty. Pero ang pink, di lang pretty. Bansot ni. Pwedeng pretty, Bansot ka. strong, powerful, determined. Pag pink, palaban. Palaging game. Kapag pink, palaging smooth at palaging panalo. Pag pink, lahat posible. Sunsilk. Di sapat ang painkiller. Sa sakit na pabalik-balik, baka may nerve damage. Take Domo Neurobion by paracetamol to relieve muscle pain at vitamins to support nerve regeneration. Domo Neurobion helps heal the pain. Oy! Oy! Uy! 3 times oy sarap! Mamacita's oyster sauce! Uy tamis alak! Uy napagnilaw na! Uy sumasasa! Oy! Oy! Uy! Sarap, diba? 3 times oy sarap! Doble mo ng challenges ngayon. Kasama mo ang Milo. Sa doble sulit with new Milo Twin Pack Promo. Doble ang savings at champion sa milk, cocoa, and energy-releasing nutrients. New Milo Twin Pack Promo. Limited time only. Kapag marami kailangan gawin, kapag busy, you need Varex B Complex. Varex B Complex has the right amount of B vitamins tulong para iwas pamamanhid at panalangin ng isip. Kapag busy, take Varex B Complex today. Ganito ang tunay na ibig. Jollibee Yum Burger. Taste the 100% beefy sarap in every bite. Jollibee Yum Burger starts at 35. I'm home! Ready sa labas, sigurado may bakterya. Akong bahala! May Surf Antibacterial with Anti-Germ Technology. Pinagaling ang linis. Patayan 99.9% ng germs. Anti-Germ linis at tuna. Fighting pa rin. Surf! Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan, ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang mahal. Mahal na kasi itong tanong. Kaya huwag mo hihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kaya araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. Ngayon, hindi lang depensa ang panglabas. Dapat pati panloob. Mag-New Bear Brand Paddle Plus. Now with more iron and zinc na tumutulong bigay ng lakas at immunity. Ay, mamatay. Di ba kalaw niyo ba di sa iyo? New Bear Brand Paddle Plus. Hey guys, I'm here with Kate and Bea. Bad timing ang kape. Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders. Hindi lang Ay, nakul eh. Sir, naman sa leksyon na. Malo, nakaangan. Empleyado na, mandinig mapa. Oo, Sa sakit makamag na na kakanila yan. Dito na ako sa pinakamabilis na Pwede pala yung Left Manila. side and hard. Talo ang sakit ng katawan. Panalo ang bilis. When you have allergies, chances are your kids. Ito na guys. Okay, kita-kits na lang tayo sa susunod nating video. Thanks for watching.